Hello guys! Ngayon, ipapakita ko po kung paano mag-edit. Punta po tayo sa Canva. Nasa Canva na po tayo. And then, hanap na lang po tayo. Halimbawa po ay yan. Yan po yung pinili ko. Exit na lang po natin yung isa. And then, punta po tayo sa elements. Then, makikita nyo po yung mga ginamit nyo. Pero kapag po una pa na kayo, hindi pa po talaga wala pa pong nagamit. Ito po yung frame ang gagamitin ko. And then sa uploads, may pictures na po ako. Maghahanap na lang po ako ng picture ko. Ayan, may napili na po ang picture. And then, ilagay po natin sa frame. Halimbawa po, ang gusto ko ay yan. Okay, search po tayo ng heart. And then pagkabukas po ay exit na po natin yung square. Tapos magpapalit po tayo ng kulay din sa background. Yan na lang po ang mas gusto kong kulay. Kaya yun na lang po gagamitin ko. And then ko po ilalagay yung aking picture muna. Kasi hahanap pa po ako sa effects. Ayan. Yan po yung nahanap kong itsura or design nung or pwede din po iba na lang ang gamitin mo. Dalawa po ang pinili ko. Pipili po ako ng isa din sa dalawa. Napili ko pa yung glitch. Yung glitch po ang effects. Lagyan pa natin ng pangalan since gagawa pa akong intro at outro. Huwag na po pala yung finger. Hindi lang po yun ang gagamitin ko. Palitan po natin ng color. Lagay ko na po yung design na gusto ko. And then, hanap na lang po tayo ng iba.
Lagyan natin ng Elaissa Marie. Next is, bababain ko natin din. Pwedeng pumahaba o paiksi ng letters. Pwede pong palayuin or palapitin.